Dahil sa hindi umano niyang pagbabayad ng tamang buwis noong 2010 at 2012, isa ang aktor na si Zoren Legaspi sa mga sinampahan ng kasong tax evasion ng Bureau of Internal Revenue. May news to go si Claire Delfin. Isa ang actor-director na si Zoren Legaspi sa 5 taong sabay-sabay na sinampahan ng kasong tax evasion ng Bureau of Internal Revenue sa Department of Justice. Ayon sa BIR, hindi raw nagbayad ng tamang buwis si Legaspi noong taong 2010 at 2012. Lumabas sa kanilang investigasyon base sa tinatawag na alpha list ng mga withholding agent o company, 9.64 million pesos ang kinita ni Legaspi noong taong 2010, pero 42% na mas maliit ang idineklara niya sa kanyang income tax return na 6.79 million pesos. Noong 2012 naman, 6.49 million pesos ang natanggap niyang talent fees, pero ang idineklara lang niya ayon sa BIR, 1.82 million pesos lang o 256% na under declaration. Sa computation ng BIR, may kabuuang income tax liability sa Legaspi na 4.45 million pesos kasama na ang mga surcharge at interest. Dahil sikat kayo, alam ng lahat na tao kung ano ginagawa nyo. So, madali kayo mamonitor. Bukod sa aktor, hindi rin umano nagbayad ng tamang buwis ang mga negosyanteng sina Gigi Donaire Chua, may-ari ng Wangler Commercial ng Quezon City, Edgardo Vazquez, presidente ng Vazquez Building Systems Corporation ng Quezon City, Constantino Llanes Jr., may-ari ng JME Builders sa Lawag City, at Benedicto Pasco Cagimbal ng Cagimbal Electrical Works sa Manila. We have not withdrawn any case. No? Once we filed, that's it. Sinisikap pa naming makuha ang payag ng 4 na negosyante. Sa Legaspi, hindi sinasagot ang aming mga tawag sa telepono. Mapasikat man o hindi, parehong iniimbestigahan kapag may nasilip na tax payment delinquency. Sa ilalim ng Run After Tax Evaders Program ng gobyerno, 244 tax evasion cases na ang naisampa ng BIR. Claire Delfin, GMA News. Sa text message ni Zoren Legaspi sa GMA News, handa raw siyang itama ang kanyang tax liability sakaling meron man siyang naging pagkakamali. Pero itinanggi niya sadya niyang hindi magbayad ng buwis.